babae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Tin's Secret File. Si Tin na ang dami-raming naging karelasyon, mga 24, charot with Harot. Daming paghihirap sa piling ng kanyang mga exes, especially doon sa isang ex niya na nagngangalang Max. Pero yun, tiniis niya yung pambababae ng kanyang ex na si Max hanggang sa yung nanay niya pa mismo ang nakipag-usap doon kay Max na kung ayaw mo na sa anak ko, please lang, ibalik mo na lang siya sa akin. Imaginin mo yun, magulang na yung nakaramdam na parang nagdurusa yung kanyang anak. Tapos sinabi dun sa jowa, tas nag-sorry lang, pasensya na po ang sagot nung lalaki. Tapos bumabalik nung pinili pa yung ibang babae. Ang lupet! Tapos siya pa nag-aasikaso ng lahat. Siya pa ang nagpo-provide ng lahat. Wala man lang abag yung lalaki, kundi pagpapalaki lang ng anis. So, buti na lang. Nanawa na siya. Sinagad-sagad niya yung sarili niya, nakatagpo siya ng iba, kahit nagloko siya, pinili niya yung taong yun. Tapos eventually nakipaghiwalay din siya, may na-meet pa siyang ibang lalaki, hanggang sa ngayon po, nakakilala na siya ng iba. Itago natin tong taong to sa pangalang Den, at masaya na siya sa piling ng taong to. Nagpray naman daw siya kay Lord nabigyan siya ng senyales na ito na yung taong para sa kanya. At mukhang yun naman ang ibinigay sa kanya ng Panginoon. So masaya na siya ngayon at nagpapasalamat siya na nangyari ang mga nangyari dahil kung hindi dahil sa mga pangyayaring yun ay hindi siya siguro matututo. So pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Keisuke Arones Sato. For all the women listening, always know your worth. Unang kasalanan siguro pwede pang mapagbigyan, pero pag paulit-ulit na, wag na. You deserve better, lalo na sa'yo, Tin, na masipag. Wife material, lahat ng pinaggagawa mo just to save your relationship. Kaya goods na hindi mo nabalikan o binalikan si Max. Dapat dati pa pero naway lahat yon ay maging lesson sa iyo na mai-apply mo sa relationship mo ngayon. True. Always know your worth. Ito naman ang sabi ni Bernard Tennant Laurejas. Bakit sa dinami-rami ng mga lalaki, dun ka pa sa babaero? Naabuso ka na. Tapos doon ka pa rin bumabalik ng bumabalik. Alam mo, nakaka-relate ako sa'yo dahil ganun din ang sinabi ng nanay ko. Ginusto mo yan, pagtiisan mo. Ay, wala namang ganung sinabi sa Secret Palbi. Pabati po ngayon sa Patsy's Coffee and Pastry Shop. Hi kay Baristas Julius, Kelly, Carlene, and Bobby. Happy Wednesday, DJ Rocky. Ito pa sabi ni Alan Valenzuela, hindi na dapat kabalik-balik ang isang taong babaero. May mas karapat dapat at yun na nga ang natagpuan mo, si Dan. Shout out kay Ilong. Ay din kay Charles Sancho, walang balls yung Max. Kaya siguro Max kasi maximum ang saltik sa utak. Charot with a rot. I hope you feel sender. Keep it up. And to all the women out there, never tolerate other people. Stay in love with yourself. Ay, may ganun. Anyway, ang dami pa nag-comment sa secret file natin. Hi kay Calorinia Larry na nagsasabi sa akin ngayon, Happy Valentine's Day. Tapos na po
Josefina Rodriguez sabi dito, pabati naman yung anak ko na si Felix na crush ka. Sana po ay hindi na rin talaga mangyari sa ating secret found na si Ten ang nangyari sa kanyang nakaraan. Hi kay June Amecan na nagsasabing, DJ Rocky, hanga rin naman ako sa pinagdaanan at sa kung ano man ang nagawa ng ating secret file sender. Mahirap yun, yung tanggap ka lang ng tanggap ng isang taong babaero. Pero napagtanggupayan niya at ang mahalaga ay masaya na siya ngayon. Yes, totoo naman yun. Yung tipong ang mahalaga ay masaya na siya ngayon. Kita nyo naman yung output, diba? Natuto naman talaga siya. Dati, hindi ako naniniwala dun sa part na basta security guard, babaero. Pero parang ngayon magbabago na isip ko. Oo yata. Oh. Sino ditong merong kilalang security guard? Diba si Max security guard? Doon sila nagkakilala eh. Oh, dahil sa parehas na work. I mean, sa loob ng workplace. So, kinukulit siya, inaasar siya, 'di ba? Yung kasamahan ni Max, hindi niya pinili, 'di ba? Binasted niya bigla, yun yung nanliligaw sa kanya. Yun mukhang matino, tapos si Max yung sinagot niya. Kasalanan talaga 'to ng taxi. Kasalanan 'to ng pagpunta nila sa pahingahan eh. Ay, buhay nga naman talaga. Minsan gusto natin yung merong kilig, may sparks. Yung tipong parang, alam mo yun, hype na hype ka dun sa nararamdaman mo para sa isang tao. Pero minsan parang mali pala yun. Kapag yun yung lagi mong ginugusto. Yung gusto mo lagi kang excited, gusto mo lagi kang may butterflies on your stomach. Gusto mo yung kinikilig ka palagi. Hindi pala ganun talaga yung tunay na pagmamahal. Kasi yung tunay na pagmamahal pala boring minsan. Payapa lang. Banayad. Pero consistent. At sana yun yung ma-realize sa mga kababaihan siya na kapag hindi na tama yung ginagawa sa'yo at maraming beses na ginagawa ang kamalian sa iyo, tigil na. Tigil na. Kung kinakailangan mong maghanap ng iba pamalit ng taong yon, go lang. Ang pangit man pong pakinggan, no? Pero may mga pagkakataon talaga sa buhay natin na hindi ka makabitaw-bitaw sa isang tao dahil pakiramdam mo wala nang ibang tatanggap sa iyo. May ganun eh. May ganun pakiramdam. Yung tipong hindi ka makabitaw kasi pakiramdam mo hindi ka pa ubos. Or pakiramdam mo wala ngang tatanggap sa'yo ng iba katulad ng pagtanggap niya sa iyo. Eh kasi namanipula ka na nung tao. Gano'n siya kagaling. Na parang kahit sarili mong nararamdaman, parang binibigyan mo na ng pagdududa. Or baka nagiging OA ka lang. Na baka magbago pa. Na parang pinapaasa mo yung sarili mo na hindi magiging okay din to one day. Pinaniniwala mo yung sarili mo sa sarili mong kasinungalingan. We get fooled by fake love. By the idea of us being in love. So, kailangan mong tulungan yung sarili mo. Even if ang hirap. Kung kinakailangan din na mag-entertain ng iba, parang pwede na rin. Pero syempre, mas maganda kung tapusin mo muna talaga yung relasyon na meron ka bago ka mag-umpisa ulit ng iba. Ewan ko ba, babalik tayo dun sa sinabi ko kanina o nabanggit ko kanina. May mga pagkakataon sa buhay natin na ang hirap makawala sa isang relasyon, lalo na kung wala pang kapalit.
Di ba, ang pangit niyang pakinggan. But most of the time, it works. Yung pag-alam mo na tinatrato ka na ng tama, yung pag-alam mo na ito pala yung nami-miss out ko, and then there, boom, biglang may rason ka na para bumitaw. Kasi, bigla mong na-realize na ito pala yung klase ng alaga na tama para sa akin. Hindi pala yung pag-aalaga nitong isa. So, nagkakaroon ka ng comparison. Although pangit yung proseso, pero minsan yun yung effective way for you to get out from a toxic relationship. Yung makita mo na merong healthy kind of relationship outside of your toxic relationship. Pero, all you need is to take that decision. Kailangan mong pakawalan ang isang taong pinipilit mong maging tama para sa'yo para matagpuan ka ng nararapat na tao para sa pagmamahal mo. So, kinakailangan mong pakawalan ang maling taong ipinipilit mong maging tama para sa'yo para matagpuan mo ang tamang tao na itatrato ka ng tama para sa'yo. So, yun na nga yung ginawa ng ating secret file sender, and now she's happy. And katulad ng sinabi ko kanina, you deserve what you tolerate. We deserve what we think we deserve. We accept the things we think we deserve. So sana bigyan mo ng kahalagahan o importansya ang sarili mo. I remember one of the homilies na tumatak talaga sa akin. Ang tao daw, kahit ano pang nangyari sa buhay niya o mangyari sa buhay niya, same pa rin yung worth niya. Magkaanak man siya, dumami man yung kanyang mga naging karelasyon sa buhay, same pa rin ang worth niya. Anak pa rin siya ng Diyos. Magtutunog churchy ako dito, no? Or parang religious. Hindi alata. Charot. Pero, it's like holding a 100 peso bill. Ayan, binabaan ko na 100 peso bill lang. It's like holding a 100 peso bill. Malukot mo man tong 100 peso bill na to. Matapon man siya sa basurahan at mapulot uli. Tapakan man tong 100 peso bill na ito. Mabasa man tong 100 peso bill na to. Nagbago ba yung halaga niya? No. It is still 100 peso bill na pwede mong ipambili ng napkin. O kung ano man. Same thing applies to a human being. May halaga ka. Anak ka ng Diyos. And kahit anong pinagdaanan mo sa buhay, your value doesn't decrease. Okay? Sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, Raketera at gmail.com. I gotta say, GTG as in got to go. Susunod na po programang Ed Sarapan. Kasama sina Diego at Tanghenyo. Dito lamang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Bye-bye, people of the universe. This is Tin's Secret File. Lift your head. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!